sakar, na lang ako para. Hello, hello mga person. So for today's video, for today's ganap, kanina umaga nga mga person, pagkapasok ni Ate Chelsea nyo sa X school, ay maya maya lang nagising niya rin tong si Baby Ellery. Sakto nga ay may pupuntahang work si Daddy Gerson nyo, kaya isinama niya na rin kami. Kaya nga lang mga person, kalalabas pa lang namin ng subdivision namin ay lumambot na agad yung gulong ng kotse. Madalas na nga itong lumalambot, akala nga namin kung ano ng problema. Pinatingnan nga namin ngayon, ayun pala ay merong pako. Kaya naman pinabulkanize na agad yan ng Daddy Gerson nyo dahil medyo malayo nga yung pupuntahan namin. Ora mismo lang talaga kaming niyaya ng Daddy Gerson nyo. Sobrang biglaan kaya hindi ko na talaga nabihisan tong si Baby Ellery. Woke up like this na ang datingan niya dyan. Buti na lamang talaga at napalitan ko siya ng diaper. Hindi naman kasi kami bababa ng sasakyan. Dito lang kami ni Baby Ellery. Kaya okay lang yan. Sasama lang kami sa work ng Daddy Gerson nyo para malibang-libang tinitong si Baby Ellery habang nakasakay dito sa kotse. At syempre, kailangan din paminsan-minsan lumabas-labas kami ni Baby Ellery dahil nakakainip din naman sa bahay. Maya-maya nga lang, inaandito na kami sa pinuntahang site ng Daddy Gerson nyo kung saan siya mag-work for today's video. Marami na nga nagtatanong kung ano daw ba ang work ng Daddy Gerson nyo kasi madalas nga ay nasa bahay siya. Kasi nga mga person, yung work ng Daddy Gerson nyo ay kapag meron lang site na bubuhusan na construction. Kagaya nito, susukatan pa lang yung site ngayon at hindi pa nga siya magkakasweldo dyan. Magkakasweldo pa lang siya mga person kapag nagpabuhos na ng ready mix concrete itong pinuntahan naming construction site. At habang nakipag-usap pa nga si Daddy Gerson nyo sa client, ay naandito lang kami, behave lang kami dito ni Baby Ellery sa loob ng kotse habang nakikinig ng radyo. Tingnan nyo naman ang Baby Ellery nyo, parang alam niya talagang nasa galaan siya at mukhang masayang-masaya nga siya. Pangisi-ngisi pa ang baby Ellery, ang cute-cute mo. So, ayun nga po mga person, ganyan nga po ang work ng Daddy Gerson nyo. Kaya kapag kailangan nyo po ng ready-mix concrete o kaya naman may kakilala kayo o ma-recommend nakapit bahay dyan, nagpapagawa ng bahay, e-PM eh, nyo lang po sa amin, baka sakaling magpa-boost dito kay Daddy Gerson nyo para naman kahit papano ay meron tayong pambili ng diaper ni Baby Ellery. Nung makatapos na nga ang Daddy Jerson sa work mode niya ay pauwi na rin kami pero sumabay sa amin yung engineer. Paalabang alang nga din daw kasi siya kaya nakisabay na siya sa amin. Kaya lang mga person hindi pa nga kabisado ng Daddy Jerson yung mga pasikot-sikot ng daan dito pa Maynila. Kaya naman pagkahatid namin doon sa engineer sa isang lugar sa Alabang ay mali na kami nang nalikuan. Pagkalikuna namin ay napunta kami papuntang Skyway sa May Makati. Ay, Diyos ko, kinakabahan na rin kami at hindi ko rin naman talaga kabisado yung mga daan dito dahil sanay lang naman ako na nakasakay sa bus kapag pumupunta sa Maynila. Pero sabi ko nga kay Daddy Gerson ay ayos lang yan para naman matuto ka rin pumunta ng Maynila. Matuto ka rin mag-drive papuntang Maynila para naman nakakapasyal-pasyal tayo dito. At pangarap ko nga talagang ipasyal-pasyal si Baby Ellery dito sa Maynila kapag laki niya. At ayan na nga, baby Ellery, sa unang pagkakataon ay natanong mo na ang mga gusaling naglalakihan dito sa syudad. Na Google map naman ang Daddy Gerson nyo, kaya lang iba pa rin yung nalikuan namin, kaya ang layo na nang narating namin. Nakadaan na nga kami sa Maytagig, Bendia, at mga kung ano-ano pang lugar hanggang sa ayun na nga napuntahan na nga namin kung saan ba talaga yung way namin pa uwi. Kinakabahan na nga ako dyan mga person dahil hindi ko naman alam kung ano maitutulong kay Daddy Gerson dahil hindi ko rin talaga alam yung mga daan dito. Pero kinukomfort ko nga siya, sabi ko sa kanya, huwag siya mag-alala na andito pa rin tayo sa Pilipinas. Kaya nga lang mga person, may nabasa na naman kami na papuntang na iya. Sabi ko, hala, bukang mawawala na nga tayo sa Pilipinas, makakapunta na tayo sa ibang bansa. Pero kabado man mga person, at least nalaman namin yung mga pasikot-sikot dito ng bahagya at kahit papano ay may lakas na loob na kami makapasyal ng Maynila. At eto naman si Baby Ellery, wala pa rin kamuang-muang na naliligaw na ang mga magulang niya kasama siya. Napaka-good vibe pa rin ng ating baby Ellery. Walang kaligali-gali. Sa wakas nga mga person ay nakarating na kami sa aming bayan at ayan na nga, pinuntahan na namin sa ati Chelsea nyo sa school niya at sinama na rin namin siyang kumain para mag-lunch. Lagpas na nga rin kasi ng alas 12, malilipas na naman ang gutom namin, breastfeeding pa naman ang mama nyo kaya kailangan kumain na rin kami agad kaya dito na kami nag kumain. Nagkasakit nga pala tong si Ate Chelsea nyo, kaya naman buti ngayon ay medyo okay na siya. Kaya nga lang nagkukwento siya ngayon mga person na sumakit daw yung ulo niya at medyo uminit nga na yung pakiramdam niya. Sana nga ay hindi na bumalik yung lagnat niya, guys. Heto naman si Baby Ellery nyo ay hiniganan muna namin dito sa stroller habang lumalafang kami dahil gutom na gutom na talaga ang breastfeeding mama nyo. Buti na lang kalmado lang tong si Baby Ellery. Enjoy na enjoy at happy siya kasi malamig yung mga napupuntahan namin, the aircon, lalo na doon sa sakyan, naka-aircon lang siya. Ito nga pala ang meal ng Daddy Jerson nyo, spicy paa ang napili niya dahil mahilig nga yan dyan sa mga maanghang. Ito naman kay Ate Chelsea nyo, yung sisig. Yung sa kanya pala ay chicken nga rin, pero regular lang. Si Dati Gerson nyo na ang pinag rice namin kasi diet ako. Uy. Pagkatapos nga namin kumain mga person ay nag-ikot muna kami ng bahagya dito sa loob ng mall na to. At ito nga nakita namin, mahilig nga kasi kami sa cheesy and saimada at nadatan nga namin na buy one take one. Kaya naman bumili na kami para may pang merienda kami mamaya. Sa paglalakad-lakad nga namin ay nasipat ko itong Japan Home at lumiku nga ako dito. Wala silang magawa kundi sumama sa akin. Kunyari pa tong sa ati Chelsea nyo, gusto rin naman niyang magtingin-tingin dyan. kuminang kinangay nga yung mata ko dahil meron akong nakikitang mga nagugustuhan ko. Mahilig nga kasi ako talaga mga person sa Hello Kitty noon pa. At nakakita nga ako ng may melody na lagayan ng mga gamit ni Baby Ellery. Kaya naman sabi ko, ay gusto ko nito, Daddy Jason. Bilin mo, babayaran ko na lang pagdating sa bahay, Char. Sabi nga ng Daddy Jason nyo, ay marami ka namang lagayan doon. Hindi, sabi ko maganda to, magagamit pa to ni Baby Ellery hanggang daycare niya dahil lalagyanan niya ng health kit niya. Sumagot naman tong si Ate Chelsea, wala pang ang one-year-old si Baby Ellery. Hi!